project, dito tayo sa Golden Castle na. Ano siya, nakilang pa ako dito. So ito nga pala yung kanilang castle. Yun din dito sa may makita. Yun. Yung kanilang castle. At papakita natin sa inyo yung mga amenities dito sa kanilang resort. So bali yung entrance fee is 150 ngayong pandemic, pero dati 200 kapag wala pang pandemic. Bumabalik na sila kasi sa normal, kaya ang mura na. Ayan, so papakita ko sa inyo yung mga makikita nyo dito at ano pa yung mga pwede nyong gawin dito sa Golden Castle lang. Dito yung cottage namin, nandun silang mga team building, pwede rin ito. Tapos sa mga cottages medyo malaki naman, free cottages pala to, kasali na sa binayada na 150 pesos. Dito pala yung TSPI, sabit lang tayo dito. Sir, kaway. Dito pala yung mga family reunion nito. Shout out TSPI Dagupan branch. Yan sa mga project dito nandun sa likod ng mga cottages. Sa likod po ng cottages meron na namang pool para sa mga bata at meron din sa mga mas nakakatanda. So magpapalit na kami dahil maliligo na rin kami. So may live band pa sila ng gabi. Ewan ko lang ngayon kung meron. So may shower na rin dito. Tapos dun. So dito mga pambata, yun yung pamatatanda. Tapos meron pa doon sa harapan yung bungad. Kung gusto mo nang may lilim, doon ka na lang sa harapan para hindi tayo mangitim. Yan, sa bandang likod lang po yan. So dito yung kanilang shower. Yun. Yan, so shower muna tayo. Yan, so mga ka-project, medyo papahinga lang tayo. Ayan, ito yung harap ng Golden Castle. Ayan, dyan po yung entrance. Ganda. Doon na yung Golden Castle. Sinagpas parang dito na rin yung pool sa harapan. Meron din sa likod. Ayun yung pambata. So mahindi talaga ng bata. Aside from yung meron pa sa likod. Doon sa pinaka. Doon sa likod. Doon sa dulo. Meron din dito sa harapan. Kung ayaw mo namang mangitim, yan, meron din silang
covered na pool. So, maganda dito sa Golden Castle. Dati kasi 200 yung bayad, pero ngayon 150 na lang. Sabi ka pa, dami pang makikita dito. Pwedeng napapicture ka dito. So bale, dito na tayo sa likod ng Golden Castle. So ito yung kanilang slide. Ayan. Pero bawal nga po yun daw yung mga bata. Ito sa tabi ng mga sa guard, lifeguard. So time check alas 3 na, pero maganda, malamig naman yung tubig kaya hindi mo mararamdaman yung init. So pwede rin pala dito ng prenup. Ayan, may harapan nila. Mumukha kayo talagang hari at reyna dito. Sana huwag ko maghiwalay. Project, meron pang nagtitrain up po dito sa ano ito? Golden Castle. Ayan. Sana all dito, pero tapos na kami kasal eh.